Inkwentong tagumpay na rin miyembro ng micro, small and medium entrepreneurs ing magsilbing inspirasyon na rin magplano o magbalak pa mong mitalakad na negosyo. Inya naman pesinayan ng Department of Trade and Industry ing pamagdaka kaya balwan para karang maninap magtagumpay business. Ang istorya ng Jane Argoso. Metong asamit ing linunsad ng Department of Trade and Industry Region 3 asi sentro karing kwentong tagumpay daring mga lating negosyante o ring party ng micro, small and medium entrepreneurs. Iti ang Shared Service Facilities Stakeholders Summit. Manibad king Aurora hanggang Zambales o kabilugan ng Region 3. Menibatan na ring alos benepisyaryo at cooperators at tinagun king summit agenapan King Kingsborough International Convention Center, King Ciudad San Fernando. Binida ng Rubente, presidente ng Aurora Sabutan Processors Association, King Baler Aurora, ing karelang produkto a handcrafted a pouch at wallet, agawa naman King Sabutan. Maraming salamat po sa lahat ng tulong, sa pagbibigay sa amin ng pagkakataon, mabigyan kami ng suporta sa pagbibigay sa amin ng mga equipment at sa mga training. Ganun din sa pag-invite sa amin doon sa mga ganitong activity para sa marketing purposes. Maraming salamat po. Agpang kang Judith Angeles, Regional Director ng DTI3, metong king peka masakit a proseso at equipment ing proyekto ng SSF. Pero itikano ing metong karing matagumpeng programa, ape kilala ning ahensya at ning gobyerno, bang makasahop karing magbalak may buklat negosyo. Pangatlo na ito at isa kasi tayo, isa ang Central Luzon, no, sa maraming shared service facility. In fact, we have 240 at merong 18 to be launched this year. Dagdag na pang Angeles, balawos ing programa at proyekto para king small at medium enterprise. Metong nakeni ing kapatad Mentor Me, SME Summit, SME Roving Academy at may yayaliwang negosyo center king mabilog a rehiyon. Oo, talagang in-invite namin ang ating mga SSF stakeholders, lalong-lalo na yung beneficiaries, no? Meron nagbiyahe madaling araw para makarating dito from Aurora. Meron din galing ng Zambales, as far as Candelaria. May galing ng Bataan, Nueva Ecija, Tarlac, Bulacan, and Zambales, no? So, itong occasion na to para magkakilala sila, mag-exchange ng ideas, para mas lalong mapaunlad ang kanilang mga negosyo through the use of the shared service facilities. Ako po'y Jane Argoso para king News Force Pampanga, Balitang Tuto, king Balen Susuyu.